Kong chips. O kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Kangkong chips po. Kunin mo na yung pera ko! Dali na! Pag nakabiyenta ako ng kangkong chips! Daming kabataan sa panahon ngayon ng masyadong maraming opinyon. Kaya kailangan natin yumaman! Kami nga dati, 10 plus hours nagtatrabaho everyday. Musta yung mga kansaro ko nga pa si Paolo? Ano na, week 3 na ng LNL. Yung dadaan natin mga memes ngayon linggo atin na agad simulan. Galing kay share mo lang. Ako like ko lang ito itong kangkong chips. Kami 130 na yun, di ba? 130. Grabe ka naman. Di mo kailangan tutuloy lang kamay mo para dyan. Sunod. Diploma o kangkong chips recipe po. No, kailangan mo naman pareho ng diploma at ng kangkong, sorry. Ng diploma at ng diskarte para dyan. Yeah, hindi mo mabubuhay pareho yan. Alam ko may mga tao, di ba, mga tulad nila Josh Mojica na exception o sumakto lahat ng factors. Pati na rin yung kanyang innate talent. Susama na rin dun yung luck. Di ba, kasama yan. Lahat naman ata eh. Kahit din naman ako eh. Pareho lang din naman yan. Baka naman yung same circumstance na meron ako noon, gagawin ng iba, hindi lang makukuha. Di ba? O sa ibang panahon nila makukuha ako. Sinuwerte ako kasi pre-pandemic ako nagsimula sa YouTube. Yung mga ganong bagay na mapapagod ka lang i-verify pero mas maganda intindihin siya in general. Gets mo ba? Simulan muna natin sa kanyang mga mindset na pinapakita online. The dumbest mindset that young Tigas ng B na yun. So naalala ko sinabi din dito na nag-drop out siya. Tsaka hindi na din ako babalik sa college. So kung tatanungin mo kung diploma o diskarte, Okay, so ngayon nakikita naman natin na ang epekto ng hindi tinatapos sa pag-aaral. Pero tandaan nyo, hindi naman ibig sabihin na magiging successful ka. I'm sure marami na nakarinig tungkol sa mga storya nila Bill Gates o nila Mark Zuckerberg, di ba, mga famous sa mga dropouts. Pero nag-drop out yan sa Harvard. Okay, hindi yan nag-drop out lang ng basic elementary. Okay, tandaan natin, meron pa rin na itutulong ang diskarte at diploma na meron ka. Nasasaya kung paano mo gagamitin o paano mo pagsasabayin. The dumbest mindset that young people got told o ang pinakamaling mindset na sinasabi sa ating mga kabataan na kapag nasa 18, 19, 20s ka dapat nagsasaya ka lang. Never ko nga narinig yun eh. Buong buhay ko pa simula ka, magtatrabaho ka, pagiginuhain mo ang buhay ng pamilya at tutuloy ka, okay? So siguro yun nga, baka nag-iimbento na siya ng ibang mga senaryo na baka pinagdaanan niya. Pero not necessarily pinagdaanan ng ibang tao. So yun, dito magsisimula kasi yung anong alam mo, diba? Magkakaroon ng ganon bilang isa ka rin namang young pa na milyonaryo o negosyante. Supposed to be having all your fun. Dapat lumalabas-labas ka na, pumaparty-party ka lang and do all that fun stuff. You know, for me, that is Ako, the bullshit. stuffs. Kalokohan yun. Why? Para Why? sa akin, kung bata ka pa, that is when you can do the most. When you can work the hardest. Hindi na, not necessarily, pag naman nagkaroon ka ng edad tulad ni Ramon Ang, di ba kung napanood niyo yung interview niya with Katunying, totoo yung sabi niya work hardest. Pero di ba, work smart ka rin naman. Siyempre, pag tanda mo, hindi ka naman na work hardest, work smartest ka na. Yung mga gano'n naman, hindi naman ibig sabihin na, kasi ang dating lang kasi ito sa mga taong matanda na o nagkaroon na ng onting mga taon sa likod ng kanilang balikat, so ano, lumagpas na ako? Hindi na ako magiging milyonaryo? Kasi 30 na ako? O 40 na ako? Di ba? So, nagigets ko yung angulo na gusto niya iparating kasi para sa kabataan naman yan na kung ikaw ay may privilege na pag-isipan yung mga desisyon mo sa buhay o papansin mo na lagi kang tatamad-tamad o lagi ka lang nakahiga o naglalaro ka ng laway mo o laway ng iba, makakatulong to i-motivate ka na tumayo ka naman, diba? Subukan mo naman mayroong gawin sa buhay kahit pa paano. Di naman, wag mo i-pressure sarili mo na maging milyonaryo. Diba? Wag mo gamitin yun. Pero to start at something para magsimula ka sa isang bagay. Okay? Do not be dumb, ha? Tama isa, galing ito Prodigal Josh. Napapansin ko ngayon ng daming kabataan sa panahon ngayon ng masyadong maraming opinyon sa politika, babad sa Twitter at bumuboses sa internet kung paano nga ba talaga mamuhay ng tama dito sa mundong to, samantalang yung mga totoong milyonaryo, sila ang namumuhay sa buhay na hangad nila. Naalala ko nung bata ko, bihira akong magsalita at nakikinig lang ako sa mga taong napaka ano naman yan eh. Malaki naman yung umbrella niyan. Ano ba ang isang bata sa'yo? 18 years old, 16 years old. Ako personally gusto ko marami silang opinion. Kasi ibig sabihin na matetest ang opinion mo. Diba? Hindi masama magkaroon ng freedom of speech at magsalita online. Kasi dyan ka naman matcha-challenge. Dyan ka naman makakatikim ng iba rin namang opinion. At bilang ngayon meron na tayong internet, malaman nung panahon natin wala naman.
wala ka naman talagang mavo-voice out. Siguro Friendster. Hindi naman yun kasing ganda ng mga algorithm ngayon na mga, minsan may mga unpopular opinion o meron mga sinasabi mga red pill, blue pill na mapapalaki yung usapan na maraming mga tao, iba't ibang walks of life na mapapasok yung usapan na yun, yung debating yun. Katanda at mas may alam sa akin sa maraming bagay. Tama yan. Ginamit ko yung pagiging tahimik ko noon para makakuha ng maraming impormasyon at maging matalino sa maraming bagay. Nag-aral ako ng nag-aral hanggang dumating Kaya tuloy na ako mag-aral, nakataas pa eh. sa point that I am capable enough. I didn't have much Lexus? opinion as I knew that I was too young. Yun o, di ba? Pag kasi, ito may parang red pill, blue pill na mga, parang ito lang yung opinion ko. Ito lang yung, ako yumaman ako. So ito yung sasabihin sa'yo para yumaman ka. Hindi yun ganun. Ang pwede mo na siguro makuha dito, tulad na sinabi din naman mismo ni Josh dito, ay bumili kayo ng kangkong. Hindi, joke lang. Ay kumuha kayo ng mga, sa kanya to galing kumuha kayo ng mga natututunan sa iba't ibang taong iniidolo nyo, mga pinaniniwalaan nyo, mga sinusundan nyo, mapasa kahit ano pang larangan yan. Kumuha kayo dyan at gumawa kayo na mag-work sa inyo. Pero wag mo i-expect na kahit gayahin mo buhok sa buhok na ginawa ni Josh ay mangyayari din sa'yo. Diba? Abangan nyo ito sa comment section. Abangan nyo yung tanglad chips ko, yung chonky chips ko, yung opinion chips ko. Marami ako yung mga opinion chips. Bili lang kayo dito, libre lang. Comment lang kayo ng opinion dito sa video natin. Marami yan. Okay. So pala update din pala doon sa one arm push-up na ginagawa ko. Ngayon lain na ako nagpo-push up ng normal at ngayon nakaka-30 na ako. Ngayon papayata ko sa inyo yung parang workout na bubuo ko ngayon. Yung alam ba mo siya mahal yan kahit ata 40 million hindi papayag. Kangkong is Korean chips. Sabi kimchi. Nako ipatent nyo kaya gagamitin nyo kimchi, fried kimchi. Chips! Okay, ako na gagamit yan pag meron isa sa inyo na sinabukang gawin yan. Nawala ako. Meron akong 10% dyan equity. Kim chips. Pag ito nakita ko sa SM sa stall na yan, tititigan ko yan, kukunin ko yan chips nyo. Kung meron na ba nakakuha ng hindi! Meron na! Okay, sa Korea. Ako, aantayin ko sa Pilipinas yan. Hayop ka. Ako na nauna. So, papayata ko lang sa inyo. Sama ko lang kayo. Okay, ito. Sasampu lang tayo saglit. So, nakapag-warm up naman na ako. So, sabi nyo, i-practicein ko muna. Papakita ko lang sa inyo. So, diba, at least kasama nyo ako sa workout. Mga maliliit na mga battles. Mga maliliit na laban araw-araw. So, habang nag-workout, habang nagpapahinga ako, tuloy lang ang mga memes. Kangkong cheese ba? Galing kay Clarence. Sino ba naman ako, di ba? You can only pick one. Dinner with JC, kangkong chips. Blue pill, red pill na naman black pill. Proud ako na nagawa niyo yun. Okay. Alam ko, syempre, pag ganun ka magsalita, ganun ka magpresenta ng mga impormasyon, ika-clown ka talaga ng ibang tao. Ganun talaga sa internet. Mapamayaman ka man o hindi. Hindi naman yun dahil siya yung successful Kasi dito, kung naalala nyo, sinabi rin naman to sa The Matrix, doon sa pinapili, di ba? Kay Neo. You gave them Morpheus. He lied to us, Trinity. Ito kay Cypher. He tricked us. If you would have told us the truth, we would have told you to shove that red pill right up your ass. And it's not true, Cypher. Diba? Maganda nga yung mga ganitong mga gray area pagdating sa mga iba't ibang mga philosophies of thought, diba? Mga iba't ibang way para isipin na isang bagay na kasi diba, baka yung sinasabi ni Morpheus or baka pwede natin equate ngayon sa mga motivator sa internet or mga influencers, yung truth na sinasabi nila, bakit sila ang nakapili ng truth na yun? Paano nila ma-verify sa atin na yun talaga absolute truth at pag hindi mo pinili ito na binigay ko sa'yo, ikaw ang nag-miss out or mga FOMO, mga fear of missing out sa mga nangyayari. Nag-a-apply din yan sa akin sa mga sinasabi ko. Diba, hindi nyo kailangan kada tumata si Kalaway, word for word sinasabi ko. Pero diba, ang gusto ko lang kasi palakihin nyo yung plato nyo. Palakihin nyo na kahit anong putahe sa kahit sa iba't ibang mga pinuputak sa iba't ibang mga tao tulad nila Josh, millionaire, multimillionaire, sila Ramon Ang, kasi I'm sure si Ramon Ang meron din naman silang mga pagkukulang. Well, hindi na natin yan ihimayin dito dahil alam yan ng mga nakikisa-search naman yan lahat. Pero yun nga, at the end of the day, gusto ko mas open-minded ng mga tao. Hindi ko kayo tinuturuan paano mabuhay. Tinuturuan ko lang kayo paano nyo talagang mamamaximize, talagang mapipihit nyo yung tubig sa kangkong na yan at magagawa nyong kangkong chips. Yun yung gusto ko magkaroon kayo. Kasi yan, kahit anong era, kahit anong politika, di ba sabi nga nung
ni Josh, di ba? Yung mga dada sa mga politika. Malamang, importante ang politika. Yan ang nagbo-move sa mga gastusin. Yan ang nagbo-move sa kung ano yung mga industry na mga lalaki. Importante magsalita ka dyan, even at a young age. Kahit hindi ka ganun ka-inform, okay lang yun. Magdadada ka. Wala naman, ba't meron bang piso per dada? Wala naman eh. Internet, libre yan. Di ba? Libre mo sabihin yung gusto mo sabihin. Pero yun nga, ingat lang lagi sa mga etiquettes dyan, yung mga libel, nagiging specific na ako. Pero in the grand scheme, sa pinaka-general na pinag-uusapan natin, mas marami ang net good na makukuha natin kung lahat meron opinion kesa sa wala. Kung wala mga taong opinion, meron dyan magmamagaling-magalingan na alam mo yun, na feeling niya, yung opinion niya ang pinakamaganda. Hindi ako. Iwas tayo dyan, di ba? Nagiging ano tayo. Kaya nga pinapresenta natin lagi yung both sides kung meron. O, to 3 sides, di ba? So, ayun. Ganun kay Jacob Borong, Virgin Kangkong Chips Enjoyer. Puro lutong lang. Eh, di ba yun yung kaya natin binibili? Puro alat, asim, anghang. Tamis lang ang alasa ng bawat isang flavor. Galing lang sa prito kaya mamantika at pwede ka pa rin maputok-batok pag sumobra 130 pesos isang pack. Pwede pang imbora o mga katropa mo. Chad adobong kangkong with tofu. Ba't ba rin kukumpara sa isang literal na ulam? Pinagsamang lambot lang ito. Higop pa ng sabaw. Savory ang lasa. Dahil sa oyster sauce. Balanse ang prito. 2 digits lang presyo ng ulam. Totoo nga naman. Mas mura nga siya eh. No? Pero ano kasi dito, pupunta ka pa karindera. Ito kasi, yung kangkong chips na yan, ano yan, yung ready to eat. Libre pa pag galing sa luto ng magulang. Na huwag mo simula ng away ng kangkong enjoyer ha. Bahala ka dyan. Alis tayo dyan, boy. Ano to, galing kay sad boy ko, no? Nilalaman mo may naglip sa ball na chip. Pabayaan na natin siya. Tingnan lang natin kung makakatagal ko sa labas. Babalik at babalik din siya Hindi. dito. Malalagpasan natin ang NNN. Pare-pareho lang. Bahala ka dyan. Pag may nakita ako nag-share ng affiliate link nila sa kangkong, well, kangkong chips o kangkungan, di ba? Pipili ka nga naman. Ganun talaga. Galing kay Robbie, exploited and proud since 1969. Galing kay Carmelita. Kami nga dati, 10 plus hours nagtatrabaho everyday. Wala pang bayad ang OT. Below minimum wage. Walang benefits. Hindi naman kami nagreklamo. Gen Z are lazy and snowflakes. Hindi ko lang kung ano to, parang satirical. Kasi walang geto magsalita at proud pa. Para may tama siyang sinabi. Pero yun nga, di ba? Times are changing. Iba rin naman yung tulad nila Ramon Ang noon. Di ba? Iba na ngayon. At nasa edad naman yan kung ano yung trip mo, ano yung purpose mo. Kasi di ba, sa dulo niyan, iba na ang mga priorities mo. Kung nagsisimula ka pa lang, di ba, at a young age, tapos pumasok ang pera, di ba? Yung pinaghirapan mo, nakikita mo agad yung refleksyon, nakikita mo agad yung results. Hindi ibig sabihin, no, na i-compare mo yung sarili mo resulta doon sa nagkaroon ng maagang achievement, nagkaroon ng maagang tumubo yung kangkong niya. Okay, ganun talaga. Hindi to race. Hindi unahan to. Ang importante, meron kang prosesong tinatahak. Ganyan din naman sa noon at kabe, ganyan din naman sa workout. Ganyan din naman sa workout. So, pareho lang yun. Huwag mong i-compara lagi sa sarili mo sa internet. Alam ko mahirap. At sila nung panahon, wala rin naman sila mapagkumparahan na yung talagang pagpapakamatay sila sa trabaho, kasi ikamamatay nila sa loob ng kumpanyang ko, saan sila unang pumasok. Kasi mahirap pag-apply noon eh. Di ba? May mga ganun din naman mga panahon eh. So, ganun din ngayon, kailangan mag-adapt ka. Kailangan maintindihan mo kung ano yung industry ang papasukin mo, paano mo padadaliin ang sarili bagay. Kasi work smart is much better than work hard. Magagamit mo pareho yan eh. Pero ang dapat sana ina-apply natin ngayon dahil sa dami na ng hawak na meron kang kapangyarihan, sa AI, sa mga connection, diba? Maggawa ng mga GCs or groups na nakikipag-usap ka sa ibang tao. Napakarami niya, napakalaki niya na noon na hindi ganun ka-available sa nakararaming tao. I'm sure meron naman, lagi naman talaga may exception sa mga yan eh. Lagi naman talaga meron mag-guat ka lang, merong boomer na napakagaling diba? Sa TikTok, diba? May mga ganun eh. Lagi naman talaga eh. Pero ngayon kasi kaya siya naging mainit kasi napakalaki na nung selection ngayon. Kasi mas marami ng tao nalapagan na ng ganong klaseng circumstansya, ganong klaseng mga senaryo. So kung sasabihin mo na ngayon mas madali kasi noon eh, dapat lang. Mas madali na kasi ngayon kaya kumpara dati. Dapat lang. Sa inyo kami galing eh. Kung
kung isipin mo lang, mas mahirap noon kesa ngayon. Sa inyo mismo yung babalik. Ibig sabihin, hindi nyo ginawa ng tama kung ano man yung panahon na ginagalawan nyo. Di ba dapat kami improvement sa inyo. Hindi yun atake sa inyo. Ganun lang talaga dapat. At ganun, I'm sure ganun din nung panahon nila, nung panahon ng mga magulang nyo. Ganun din nung anak nung panahon nila. Pauro lang yan. Dapat paganda ng paganda pa. Upgrade lang lagi na upgrade. At lagi yung magkakaroon ng mga tinatawag na outliers dyan. Na parang hindi naman ganun yung nag-i-epekto sa panahon ngayon. Ay, kukumpara mo, magkano lang ang piatos? Wag nyo ako simula sa Nova. Yan na naman yung lecheng Nova na yan. Hindi na Nova ang pang-burgis. Kangkong chips na, 130. Wala pang mayonnaise sa loob. Masarap yun sa ano Saan mo nakain? Sa Kabalin? Masarap din yung kanilang kangkong chips. Di ko lang alam kung magkano. Pero grabe naman choices. Ang hirap naman. Kanain mo na lang ako. Galing kay Christian. Oh my. Di ko napansin agad. Yan ang negosyo, pocha. Ganyan magsisimula ang iyong pagkabagsak. Kailangan natin bantayan yan. Kailangan natin maglagay ng kangkong chips. Baka kangkong chips ang kinuha niya. Di natin alam. Ano naman din. FX lang ako. Sunod. Pera na nga Sugarol addict. Yung isa dilat, yung isa puyat. So pumili ka na lang ng gusto mo. Diba ganun din naman niya iba't ibang path. Ito na naman yung red pill, blue pill. Hindi lang naman dalawa yan. Marami pa naman sigurong paraan para gamitin ang pera natin. Ang hirap seryosohin pag puro katarantaduhan Sunod. Timmy, uwi ng wish ng Fairly Odd Parents ko. Nakikita ko na at least mapupush nito yung iba't ibang klase ng negosyo pa na pwede mong gawin. Example, si Josh ngayon. Handa ako ibigay ang kangkong chips ko, wag lang ang account ko. O pag hinihingi na yung password mo, naku, red flag yan. From red pill to red flag. Naku, wala siyang trust. At wala ka din trust sa kanya. Ito, masarap! Kunin mo na yung pera ko! Dali na! 3 linggo na kami! Nasa No Nut November. Sa Pandipek. Mura naman yan. Pandipek. Perfect. Ganyan po pa Perfect Pandipek. Uy, pucha, kala ko ano to? Bakit may mga bok-bok yan, ha? Ihanda na maigi ang hiwang yan. Nanginginig na. Para sa anong pera ko? Para sa kangkong chips o para sa Pandipek? Sarap. Thoughts. Ito na, sabi ko, mamimim ka talaga. Di ba, magkakaroon galing kay Justine. Mamimim ka talaga sa internet. Ganun talaga. I'm sure, yung kanyang pinapakita na personality sa internet, hindi naman talaga siya yun. Diba? I'm sure mga exaggerated lang. Kasi ano nangyari? Pinag-uusapan siya. Hindi dahil sa kangkong chips niya, pero dahil siya si Josh, na isang milyonaryo. Ngayon, magagamit ngayon yung influence niya, yung pangalan na makukuha niya. Kasi ang dami-dami naman mga multimillionaire na hindi naman kilala sa social media. Alam naman natin na social media, I'm sure bilang siya ay isang batang negosyante, bata meaning young hindi ko sabing mang-mang youthful na negosyante, alam niya gaano kalakas ang social media. Mapasa kahit anong parang, di ba? Alam naman ni Rendon Labrador din yan, di ba? Parang ganun lang din yun. Oh shit. Here we go again. Yan. Wow. Ikot mo. Okay. Okay, nice. Galing! Yan ang utak ng lalaki. Ito na lang lagi nakikita. Ayan. Batiin mo ang itlog sa gitna. Ang galing. Hindi pa na malulutuin niya. Galing Galing Sorry, akala ko kasi favorite. Hindi! Pandipek-pek enjoyer o kangkong chips chad na lang. Pagbalik na rin natin. Sunod, it's me and my kangkong. Ayoko na. Sige na. Tara, ituloy na natin yung ma-Andrew Tate na naman tayo. Balik tayo dun sa second batch. Paano kay Andrew Tate to? Ayoko maging wannabe. Alam ko may magtatanong dyan. Bakit hindi mo dinidikit kasi nandito, okay? Siyempre, inaano ko na rin. Nag-leg day lang kasi ako nung huli, dati. So, ngayon, sinasakto ko. Base kayo, puro mga biceps ang pati rin naman yung legs. Pero diba, ano po natin kasama ko kayo sa ating routine ko kasi ang kausapin kayo. Wala kasi nagmamahal sa akin. Padala nyo ako kangkong chips, paano na ako malungkot. Ganun kayo mga weirdong pics. Multiverse Dante, please don't be a pervert. Bury the kangkong chips deep within. Naway wag kang makakita ng bastos pagkatapos ng video na to. Para hindi ka masubukan. Alaki Opay Daisuke Pigsa. Wow! Wow! Ano kaya, pag sinulsal, matagkal kaya nana niyan? Sarap niyan Daw.
Ayan bagaw. Ayos yan. Ay, paki-blur yung ulo. Sakit niya na, boy! Baka yan yung pwedeng gawing mayonnaise sa kangkong chips. Anad, you know? Mi, pag nakabenta ako ng 3 stall ng kangkong chips! Sarap. Ano to? Alikod yan. Babe, tapos na class namin. Kain na. Kaya kailangan natin yumaman para tayo maghahatid sa kanya. Kung hindi tayo hatid mo sa huling huntungan, leche. Tara na sa gym. Tangina mo. Ang bait mo, hayop ka. Sutok yung bag ng kangkong chips. Sarad. Bakit maloko na Tini Mart? Kasi ano ba, si Carlo kasi. Wala na kasing pipi. Pagod na Tini Bird ko. Puro si Carlo narinig. Sunod, galing kay Day 50, okay? Can't do it. I can't take this shit no more, man. Kaya mo yan. Huwag kang aayaw. Ay, may negosyo ka pa. Huwag kang aayaw, no? Damn, ang laki naman ng bag ng chips mo. Woo! Mapapagyat ako yan eh. Get chips. Bakit ako susuko? Hindi pa ako nakakatikim na. Para rite of passage bago mo matapos. Ito mukhang 16 years old to, di ba? Bago ka mag-18 din dapat natikman mo na ang kangkong chips. Kasi sigurado ako natikman mo na ang sermon ng nanay mo dahil hindi ka pa milyonaryo. Galing kay mga weirdang pics. Kaya kada season ba to? Ito ata tayo kada buwan ng Nonut. Dito na tayo sa 3rd week. Medyo ayaw na tayo pero okay lang. Mag-grow up tayo pagkatapos yan. Kayong mag-alala, sabay-sabay tayong puputo. Sunod, bayanan and check. So buhay pa. Like nyo yung video kung buhay pa. Kung hindi, comment na lang kayo na hindi. Pero like nyo pa din. Sunod, ito, galing kay Gama. Ito rin yung tayo kapag naka-5 bag na ako ng kangkong chips eh. Leche. Skibidi. Yan, mga bata kasi dapat kasi isipin mo na dapat negosyo mo ngayon pa lang. Leche, sunod. Sagat na sa hirap. Chicks pa ang hanap. Dapat chicks ang sinasagad eh. Yung dapat yung makulit ka. Pero ganyan talaga sa Pilipinas. Syempre, ibang enjoyment na naman yan. Tandaan nyo yung chicks, ang gusto, hindi hirap. Gusto rin yan syempre, yung alam hindi galing sa hirap. Kaya makikinig kayo kay Josh. Makikinig kayo sa mga business practices na kanilang pinapakita. Okay? Yung mindset, hindi lagi naman maganda eh. Minsan hindi siya viable sa lahat. Pero pipili ka na lang syempre nung magandang version para sa'yo. Ay, nako, sige na nga. Okay, lalagpasan na kasi kailangan, mahal na kaya lechon ngayon. 10,000 na isa yan. So, kaya kailangan pagpursigihin mo, benta ka. Diba mali, may lechon chips, len chips. Tunod. The difference nga. Okay. Diba, ang tunay na mayaman, hindi sinasabing mayaman sila. Sabihin mo mayaman ka sa mayaman ka sa knowledge at wisdom. Siya may golden watch, ako golden shower. Kung isip mo, anong laban ng mahal niyan ng mga aqua, yung mga plus na yan? Kung meron 6 na litro, baka palo sa'yo yan. Matumalsik ka, pag pinalo ko. So doon, tatapos mga memes ngayong linggo. Ito na pangatlong linggo. At oh my God. Sa huli, huwag ko nyo tayo like. Share sa mga hindi pa kumakain na kangkong chips nyong friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Pag ito nagawa ko yung pansampo, ilalike mo yung video, share mo sa mga hindi kumakain ng kangkong chips ha. At tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na science.